just a dream that I know through. That I'm going through. Right from you, I just something better. I think enough na to kasi last na to. Sana ako nag-order. Hindi, ano sila, galantong ano ah. Ito sila. Mga galantong pagdating sa visitor ka. Bango naman, sabi mo. Yan, bango daw. Yung gabi. Ayan, kumakain pa sila. Yan na. Buti na sila, kumakain na eh. Kumakain na sila. Anong kinakain nila? Last Christmas. Heb je ook borden? Boven as boven. Alleen boven? Ja. En bestek ook? Alleen Ja. boven. I think the enough na yan natin, no? 5. Hindi ko na gagawin yun. Parang sobra na. Ano ba yan? Tingnan mo, yung ginawa ko kasi 5 lang sila dun eh. May spaghetti ka pa. Yeah. Kakain naman yung si Angkita ng spaghetti. Ayan, no? What do you think? Lalaki lang yung maliliit na. Yeah, okay. Yeah? Yeah, yeah. Marami na sa akin. Okay, sunod na. No. Yung lamagay na. Ano? Tulbahay na. Ako paliwanag na. Muhalak. Muhalak tayo sa iyo. Mabenta man tayo ng tulog. Pagtulog? Ano sauce? Abay, iha. Ikaw ang gumagawa, iha. Ako nakaputi pa naman ako. And there's Ano pa kaya time tinodal nila? to pain a day. What is that? Pag may garang Wow, tuto tayo aso. Tira, kumakain ng tira-tira. yung sila, pero Eh, yan naman kasi ano naman, yung kanya-kanya, hindi naman isang order na yung share-share. Sure ka na, okay na to? Okay na to, bala sila. May spaghetti na. Gamitin ko lang. There are times it's Friday, baby. ang sarap nito. Ang halip. Ano? Nakaka-favorite ko yan. Ang ano nga, ang lutong-lutong. Lalo na kapag kapilasa ko sa fresh salmon, ay, pamatay. Nahihimatay ako sa sarap. Grabe. Makakalimutan mo yung pangalan ko. Nahihimatay na ako sa sarap. Grabe. Pakiligpit nga ito, please. Wait lang, ito naman. Nahihimatay ako Nagpiligpit sa na nga ako, may. Nahihimatay na sarap. Yes. Magkakatid na ako ah. Oo, sige. Kasi oras ko dito. Mas dito lang muna to kasi just in case, you know. Just in case in my life. Para hindi disturbo yan dyan. You were just a dream that I
Cha-da-da-da-da. Korea, Korea. Hello, Korea. What is our? Inabot mo na. Hindi pa. Because I'm waiting for you. And then the advice. Ano pa bang itataas ko? Yung toasty na lang. Korean ka. Korean? Saan mga nagpupunta rito? Korea. Mga taga, hindi mo maintindihan. Konnichiwa. Hanggang siya. Sayonara. Sayonara. Kuchi, kuchi, kuchi. Sayonara. Sabay na lang tayo para tawag na lang ako. Nilabas ko na yung toasty. Are you ready? Take off. Anong shell? Anong shell? Anong shell? Yung kapatid ko, yung bading. Naggabi, nag-Facebook ako. Sige, nag-picture. Oh. Kala ko kung ano, tingnan ko. Let's go. Yung sipon, Iyo. hindi sa kanya. Ah. Inano niya lang ako, ininit. Ah. Inano niya lang ako kung manditiri ako. Hindi. Oh. Ito yung sipon. Pag gusto mo makita? Ayoko. Here. Ari pa naman tayo. Dito! Uy, ayoko to yung mayan. Yung mayan, makinig ka. Ah. May sasabihin ako sa'yo. Pero nakalimutan ko. Ano? Dito sabihin mo. Eh, yeah. Nakalimutan ko nga. Ano ba? Agoy. Nakalimutan nga. Dalian mo na dyan. So, mamaya na kasi nakalimutan. Titikman ko muna siya kung perfect na. Kalimutan ko. Perfect ka nga yan. Halika na. Kay... Konnichiwa. Sa'yo na. Dali na. Katutok na sila. Ilaw. Jared. Jared. Oh. Jared, Jared, Jared. Pero konti lang yakin natin mo. Kasi sa totoo lang natin naman talaga ito. Hindi naman niya para sa kanilang choice. In a cold night. Ayan. Sabi ni Teo sa akin na pinakain ko siya dito. Kaya ang daming olives. Sabi niya, Zelda, sabi niya, ang reading ba sa inyo ng olives? Sabi ko, bakit? Sabi niya, kasi parang wala nang spaghetti, puro olives na lang. Sabi ko, yeah, pasensya ka na. Mas hindi masyadong mahal sa amin ang olive. Mura lang. Wait lang, hintayin mo ko. Yeah. Patay na to. Patay ko na kay Maan. Ayun. Ay, ayaw ko pala. Baka makulong me. Wait lang, hatiin ko pa yung isa. Ay, Yung dalawa. sige mo na ako yun. And a cold night. Umalis na si Ellen Adana sa bahay ni Derek. Oh. Tapos binago niya yung ayos ng bahay niya. Tapos naglagay siya lahat ng bagong halaman. New start, ano daw. Sino? sabi Sino? ni Sino? Derek. Sino? Okay. Kan ik eens even in de koelkast zetten? It's good. Yeah. Hello, let's go. Yeah? Ang dami ko.
say? Wij hebben vaak zien dat ze laten zien wat ze maken. Dat allemaal voorstaat. Het is eigenlijk ook Nawawala yung passion mo, ano sabi mo? In a cold night, times. This one is Oh. Dankjewel. yes, alsjeblieft. Ja, eet smakelijk. Ha? Gusto daw niya pala yung nahanap niya. Sabi ko, sige, kunin mo na sa baba. Akala ko naman kasi walang kakain na, kaya sabi ko, ibaba ko na nga to. Nakabutang-tang doon. Walang pumapansin, di ba kahapon pa yun? Yeah. Na may mga tao, pag wala, tsaka nila hinahanap, no? Bakit ano ba? Suddenly, gusto niya ng part. Ha? Suddenly, gusto niya ng part. Kumain ka na, huwag ka na pero dyan mahiya ka, pati may bisita tayo. Ay, nakikita. Hindi man ako nakikita. Nakatingin sila sa TV. Hinihingal ako dun ah. Kumakain na sila? Let your energy speak louder than your words. Kumakain na sila? Yes. O, kumain ka na rin. Kumain na yun. Anong ginagawa nito dito?
Nunod ako ng sangre. Pardon. Sangre? Pardon. Uy, busog ka na ate. Kumain ka na ba? Mag-almusal ka? Ikaw na lang magsandok sa'yo ha. Okay lang na kitang sandokan. Hindi. Sige na, kumain ka ng gusto mo. Don't bother. Don't bother. Hello. Nandito pala sa'yo. Lumipat na pala siya. Yes, Sisi. Dating CCO. Ngayon, mga dragon na. Galing ni ate yung mata, oh. Violet na violet siya, oh. Kaya gusto ko yung... hindi naman talaga super. Siya nanalo yung bata. Yeah? Gatsby. Ay. Ito, siya yung nanalo. Pero itong si Dutch, maganda rin talaga ang costume niya. Pero, Sino? ito, siya talaga Gatsby. Pero syempre, inano yung mas bata. Bakit yung bata? Ewan ko, basta siya nanalo. Siya yung mas pinaka... Anong napanalunan? Hindi ko alam, nakabalot eh, binigay gift. Yung raffle nila na trip to Ay, nanalo doon Dutch mag-asawa. Dutch na babae, asawa niya Pilipino. talaga. Yes, ang swerte niya, di ba? Siya na all. Round trip ka. No, medyo pa sa akin to. Baka yung ticket lang na ikaw mo. Ticket nga, round trip. Balikan. Di ba? Aba, Mahal din yun. ang laki na natipid mo nun, di ba? Yeah. Hindi, wala pa ako na Friday, weekend vibes. Coverage. Pilipina in Netherlands. Wigay? Ribenyay. Sabi ni hindi na lang siya titingin sa Facebook. Sino? Galag. Hey, Fabian. Hey, Fabian. Hello. Sabi ko sila, okay lang yan bumawi ka na lang. Ba't kailan? Okay ka na. Kailan pa ba siya It takes time pa. Ah, So, talagang matatagalan. I think kasi yung talaga napabayaan. text time. Trabaho yun ang nangyari. Sabi ng coverage. Both Fisher and Guluk in Netherlands. Netherlands is in a mooier land with your family in Iran. Ano pinag-sabi mo dyan? Sabi niya, si coverage. Can you talk to coverage? Fabian. Baka parang anong kakain niya? What is that problem? Veel plezier en geluk in Nederland. Nederland is een mooier land met jouw familie. Hindi ko makita erin. Ja, je hebt helemaal gelijk. Dat klopt. Nederland is mooi als je samen met jouw familie. Maar als je alleen bent, het
Het is niet echt zo geweldig. Ik begrijp jou. Wie ben jij? Coverage. Sabihan nga. Ik begrijp je helemaal. It's Friday, baby. Eten. Heb je al gegeten? We hebben Ano ba tong hair na to? vegetarisch spaghetti gemaakt. Samen cultuur delen. We moeten het met z'n allen mooier maken. Dankjewel, jij ook. Oh, sorry. Ben je een Nederlander ook? Want ik ben buitenlander. Maar ik ben al wel een tijdje hier in Nederland. Hi guys, for today's lunch is Nederland is een hele mooie land. Maar, Bijna alles mag. Bijna. Maar ito na pang sangre. heel veel regels. En je moet de regels volgen. Anders krijg je een probleem. Ay, walang sangre? Heb jij ook een familie hier in Nederland? Ayun, nahanap ko. Het is onze pauzetijd hier op onze werk. Dus wij eten vegetarisch spaghetti. Ik heet Fabian. Hallo Fabian. Ik heet Metena. Ken jij die Metena? Dat ben ik. Hij praat niet meer. En trouwens, er is geen kijker meer. Swag. Hanap mo yung sangre, ate? Hindi ko makita. Wala nang lumalabas eh. Mukha ko. Sangre. Padaan, batingin. Wala ang mukha mo. Tignan natin mukha ko. Wala nga. Nakala mo. Nga pala. No. Ay, live nga pala. So, hindi ko nagre-record. Magre-record, pero pagbabalikan mo pa. Wala na. Ah, Pero man, balikan mo ganun yung inog mo. Hindi yung sangre na lang. Wala eh. Hindi pa ba ano? ito ba? Ang petsa ba ngayon? 5. December 5 ngayon, di ba? Ay, Baka hindi yan, pa, ano. Baka wala pa. Baka wala pa. Oo. Excited naman tayo kasi. Anong oras na ba? 12:48. Alauna yun, di ba? Ay, alauna na. Ah, alauna naman pala eh. Mag-release muna ako. Mag-close ka na. In a cold night.
Ako, tinanggal. Pakalandi mo. Ang sarap talaga, ma. Oh my God. Mas lalong sumarap ng Sir Miggy nagsubo. Pardon. Guguluhin. Ako, tinanggal. Pakalandi mo. Which one? Cute naman. I can be the greatest. Ay, Mag-apron ka kaya? sus. Ayan na. I just wanna be in the Hindi nga yung tuhod ko hindi na siya sumasakit. Siguro kakakain ko ng yogurt, no? You think it helped? I think so. Sabi? Napansin ko, mas siguro pag hindi ko pinapansin. Pero hindi na siya ganun nung tulad nung parang naano. Ba't naisip mo na dahil kakakain mo ng yogurt? May nagsabi sa'yo na kapag kumain ka ng yogurt, Hindi, kasi 'di ba yung yogurt is ano din, may protein din siya para sa bones. Parang something ganun. Kasi di naman ako nainom ng milk. Hindi ako mahilig sa milk. oh, okay. Ay, yung yogurt parang, ano ba yung tulong ng yogurt? Maganda ang yogurt sa katawan. Ayun. Lalo na yung Margaret. Kaya nga. Parang pangit-pangit ang lasa mo. Hindi ko pwede. Pero yun ang pinaka-healthy. Alam mo yun? No, yung Margaret, no? Oo, pero hindi talaga pag pag kailangan ko lang ng tawag doon. Pardon.
Parang feeling ko naka-help kasi di ba palagi ako nag-yogurt. Mhm. Eh dati hindi naman ako may-yogurt. Mm. Bihirang-bihira. I think it helps. Ay, nawala siya oh. May sabon. Pag sasaanuhan mo, aagarin mo. Wala na. Ang mga stress pala si ate. Ano? Eh, ikaw ba naman di makalabas eh. Sa bahay ka lang. Yeah. Talagang stress talaga yun. Tapos makikita mo pa yung Facebook na lalo na ako pag nakita niya ako. Wala Wala. akong ginawa kundi mag-watch siya. Ako naman, I know na day will come na hindi na rin ako makakagana. So, syempre, Diyos ko, lahat naman tayo tatanda at saka lahat naman tayo hindi naman laging ganun. So, while I can, pag mamaya sa'yo hindi na marunong mag-drive, wala na akong mapupuntahan. Ay, hindi na pwede mag-drive. Wala na kaming mapupuntahan kasi sino magdadrive ng camper, di ba? And kami, hindi ako marunong mag-drive. Kung wala akong kaibigan na hindi marunong mag-drive, wala rin kami mapupuntahan. So, yeah. Just enjoying the moment na kaya pa. Baka ano na ate, baka ano na. Ang kanta dyan na. And then, pag dumating yung time na yon, doon na magdilinis ng bahay. Eh kasi hindi mo naman maaasahan si Kyla palagi. Natural, May sariling buhay din siya. Baka yun na lang, yung anak ko na lang, ay yung apo ko papadala. Napasok ako. Yung apo ko ipapadala ko sa ano. Saan? Saan? Wow. Saan? Naka 5,000 kay place siya. Sino? Si ano, si Lot. Push. English. Why? English? Netherlands? Philippines? Espanyola? Char. Is this Netherlands? Why? Yes, this is Netherlands. Ito yung pinakamataas ko. Just 2,000. wondering. Ito yung Why pinakamataas you're ko na wondering? reels. Alin? 2.4. Wow, ayan o. Nung tagal pa niya na. Nung ano pa yan ah. Para ka dyang yayamanin ah. Para lang. Pero hindi. Parang kang pumasok na. Ay, si madam. Ay, nandiyan na si madam. Ano? Alam mo yun? Alam mo yun, may artist. Kaya nga ang dami nang utang sa akin eh. So, yung Sa parang, ano. Kasi akala nga nila. yung, Kaya nga, ano diba, sinabihan ko na si, ano. Si yung Kuya. lakad-lakad mo pa eh. Sabi ko, Kuya, mukha lang akong mayaman. Pero hindi Sino ako kuya? mayaman. Yung si ano, lagi nang Si Jeffrey? sa akin. Oo. Buti hindi na nagpaparamdam. Hindi na. Sabi ko, Kuya, mukha lang ako mayaman. Pero akala mo lang yun. Just wondering. Filingera lang ako. Post ko nga. Filingera lang ako mayaman, pero hindi po ako mayaman. What's on your mind? Filingera. Attention. Atensi. Kung nakikita niyo po sa aking post na ako ay kung saan saan nakakarating. At kung saan saan kumakain, kung saan. Hindi ko po pera yun, nililibre lang po ako. Enjoy your meal. Enjoy your meal. Thank you. You too. Where you from? Pilingera lang po akong mayaman.
Magkapakape o hindi magkakape? You don't look Dutch because I'm not Dutch. I'm Filipino, you know. I'm Filipina. Sino yan? Sabi niya, si Easy 11. We are not Dutch. We are Bautelander. We're outsider. We are Filipino. We're living in the Philippines. Is this the Netherlands? Just wondering. Enjoy your meal. You don't look Dutch. Yes, we don't look Dutch because we are not Dutch. We are from Asian. Originally. Yes, we are Asian. But we live here in the Netherlands. Yes, we live here. Ano yung may corona na yan? She already told me. Ah, okay. I say it again. She already Ang told me. taray nito. Pigilan mo ko. Oh, sige, Magtataray ako. Anong gagawin natin? Ay, sumasagot siya. Sumasagot siya. Natawa siya. Haha. Sumasagot to ah. Ano, kalabanin natin? Ang labas mo nga yung brilyante ko dyan. Brilyante ng lupa. Tsara. Asan na yung Escantadja ate? Ano? Eskantadya. Alauna na eh. Ayun. Bala ka sa 20 buhay mo. hours daw. Busy ako sa ano ko. Big salamat to you. Big salamat. How you can do that, the big salamat? Ah, ito na, ito na. Ito na siya. Yes. Big salamat. Maraming salamat. Thank you very much. Ang tagal. Big salamat to you. Ayan na. There, saan kaya yung amo natin? Ate. Kala mo. Alauna pala siya nagsisimula. I just hear the Filipino saying salamat. Yung akala. Oh, okay. It means thank you. For example, I say to you, you're handsome. And then you say thank you. If I give you something, if I give you something, you say thank you very much. That's salamat. Thank you very much. That's salamat. Anyway, where are you from? Easy 11 for Ray. EDK. I don't know. Miss- Will you take me to the Netherlands? Oh, if I marry you? Oh my God, you're gonna marry me. I'm from Egypt. But sorry, I'm already taken. I'm a single. Already taken and then I'm not single. ang dinig ko I'm a single. Mistaken. And I'm Mystic. Mausok ang paligid. Are you from Egypt? I'm from Egypt. Oh, wow. You're from Egypt. Why should I take you to the Netherlands when we can live there in the Egypt? Wow, pa akong ano eh. Ako nga naghanap-hanap ng lalaki dito para makapunta dito, tapos Lalaki ba yun? lalaki. Because the Egyptian economy is shit. Everywhere is shit now. Not only in Egypt. Ay, Diyos ko, hindi ba niya nababasa yung country It's not natin? only in Egypt the economy is shit. Everything is shit in this world. You know, not only at your country, also in the Asia is also. And the Netherlands is also. Everything is now is Aba, ang tagal naman nito. Nakakaloka.
And the Netherlands also, not only to your country. Everything is. Oh, anyway, goodbye. I was just messing around in these people's lives. Okay, bye bye. Thank you for staying. Bye. Aba, tulog na. Anyway. Ah, na, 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 na. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Pashnea. Pashnea! Nasaan na kayo? Ba't ang tagal? Parang lahat ng tao na mga taga dito, yung mga malalapit na ano. Uy, parang gusto nila magsipuntahan dito, no? Yeah, parang dito on the best eh. It's Yeah, kalit-lit ng ano na not the to. caption, it's true. It's own choice to make destiny. To become your destiny. Alam mo kung bakit? Larom. I Why? believe that there is no, sabi niya, I believe that there is no destiny. It's always our choice. Love the caption. It's true. It's our own choice to become our destiny. Baby, you're my destiny. You and I were meant to be. My heart is on. Da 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 da. Hindi ko ibig na matapos ang araw na ito. Kaya humingi ako ng paumanhin sa pagpaslang ko sa isang minyake. Hindi ko maiwasang masaktan na ikaw pa rin, Adamos, ang kumitil sa kanya. Anyway, Marami pa naman ang makapagsasabi and this kung kailan kita world. matatanggap. Maghihintay ako. Kahit Anyway, Si Sir Pau Pau, and this kaibigan namin, world. meron siyang malaking bahay dito. Anyway, and this world. Tingnan ang oras! Ano ba itong mundo ninyo? Ito'y instrumento lamang ng pagbasa ng oras. Dito sa bahay na to. At yung kusina niya, I believe that Pagkain, ang you're daming the pinaglutuin. one. Mitena, magandang balita, Imam. Iligtas ko na ang aking anak. Binabati Ate. ko kayo, Lira at Mira. Bakit hindi nyo siya kasama? Irena, Balik ka na mula sa... patid mo ang trahedyong magaganap doon sa aking magkama. Isa kang kasumpasok pang kapatid. Tinanggal mo naman. Patitirahin mo dito yung nanay mo. Iyon po ay kung ayos na po sa inyo. Sino ba naman ako para tanggihan ang kahilingan ng tagapagligtas ng Encantadia? You're right. Tera is here. Dahil alam ko kung paano mo Doon mo nga sa'yo. ang Playing ko lang yung kapatid ko. sa iyong mga plano. Si Tera. ipagpabukas na lamang natin ang ating misyon. At manood na lamang tayo ng mga nakakaaliw na palabas. Manood na lang daw na. Ito. Asan ang live? Diyan. Tapon na nga to. Oo. Gusto mo ba ng kape? Sige. Si Perena, si Hagon nakalabas. Si Hagon Ko, si Hagon nga yun. Ay, hindi. Oh, giabonir para may ano kung ano ba yun? Ba't walang ano? Ikaw lang ba nakakarinig? Ay, I'm sorry. Nakaano pala siya. Nakalabas si Hagon.
I believe the future and the children singing. Yan na. Pwede mo nang lagyan. Sa akin. Huwag ka na magkailap sapagkat nakita na ng aking mga mata. Kasama si Danay at Gayang pagtataksin mo sa lahat ng katotohanan. Wala nang saysay pang pagtalunan ang isang pangyayaring naganap na at pinahintulutan na ni Cassiopeia. Ngunit itong susunod na sasabihin ko iisa ng paniwalaan. Mahal na Hara. At maaari nyo itong isang guni kina Mira at Lira. Ano daw? Ano yun? Wala na si Hagrid. Maging ang kanyang mga matatapat na alagad. Tinangay na sila ng putik ng balaak. At hindi na makapanggugulo pa kailanman. Hindi totoo yan. Sinungaling. Ito ay pawang kasinungalingan. Sino? Sino naman tong ipapaasawa na to? Baka yan si ano? Yung Sino? asawa ni Lira at saka ni Mira. Pagtawag sa akin. Yun ang iniisip ko. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Hara-arame. Ipinatawag ka ng konseho para ipabatid sa'yo Ano na you mean? kailangan ng sapiro ng bagong rama. Hindi lang para bigyan ka ng tagapagmana, kundi para pamunuan ang buong kaharian. Ako ba ay pinatatalsik mo sa aking trono? Hindi, Hara. Mananatili kang reyna ng Sapiro. Ngunit kinakailangan ng ating kaharian ng isang hari na siyang mamumuno sa ating Sino? Hindi ko maunawaan. Yun nga iniisip ko. Ano ang pinag-uugatan ng pagpapasyanyong ito? Ikaw na mismo ang umamin sa talumpati mo. Na dahil sa pagkukulang mo, bumagsak ang kaharian sa kamay ng mga miliante. Malinaw na ngayon sa konseho Yeah. na ikaw ay isang mahinang pinuno. Kaya mauna ang pagsa ng konseho. Maghahanap kami ng karapat-dapat na bagong hari na magiging kabiyak mo at wala ka ng kapangyarihan para tanggihan niya. Grabe naman yan. Wala sang choice. Sino kaya yun? Eh, gusto ko maabangan yung buntis na si ano. Si Mira, buntis. Sabi naman ito. Hindi pa rin nawawala yung Yes. gamit mo. Yeah. Sabi ni... Sinabi Sabi ko pa. ni... Tapos yung tao yun. sabi ni... Official. ng mga tao sa... Nagbabago. Idri na? Nabuntis pa? Anong kalokohan? Ano ba yan? Pwede mo makita sa kanila. Grabe, hindi ka na nagpaparang. Hindi ka wait lang. Ayos lang ako. Pasensya na kayo. Pero mahalaga nandito na ako. Kayo baling bago sa inyo. Wala na ng dati. Ang ganda ng katawan ni Pero alam mo Karen. ba, may chika ako tungkol kay Kami. Simula nung umalis ka, hindi pa na nawala yung galit ng mga tao sa pamilya niya. Oo. Pumunta na nga yung nanay pati kapatid niya sa Amerika. Si Kami nandito pa rin. Oo, pero hindi siya nagpapakita. Tsaka na kasi siya. Buusan ba naman ng acid yung mukha mo? Sa sobrang galit sa korupsyon at kabalbalan ng ama Pwede niya. niyang pagalingin si Karen. Hindi natin makokontrol Ano yung pwede galit ng pinagaling mga na nga tao ni eh. ano? Naunahan na nga siya. Ngayon, Hindi naman yan yun yung chika ko. Kaloko, di ba? Namin nangyari, be. Yeah. Ibabalik yung dati niya. Sabihan mo din yung direktor. Kami na lang Tupperware. Pinukuha to ni nanay kay Aling Sita. Ay, hindi pala. Kunin ko raw bago kami lumipat. Oo, lilipat na kami.
Kwento ko sa inyo. Samahan niyo magtakal pa uwi. Yun si Kami. Oh. Natapos natin ang misyon sa atin ni Cassiopeia. Nailigtas na din natin si Ashley Perena. Wala na din yung mga gulmurok na pangit. Mira? Baka naman. Taas. Baka pwede na tayong bumalik ng Devas. Please. Anong ngingiti-ngiti mo dyan? Sige, kapag nagstay pa tayo dito, mahahanap ulit tayo ng Agdem na yon. Gusto mo talaga maging baby factory niya? Ayaw mo din eh. Buti na lang talaga. Hindi tumalab. Pagka-desperado niya sa atin, na makipag-isang dibdib sa atin, hindi ka mo malinis! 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 Danke. Alak ka. Ayan na. May bulaklak. Baliw din yung Agdem na yun eh, no? Ate Sarah. Bakit niya tayo maaanakan? Eh, mga infantry na tayo. Maglinis na lang tayo ng office. Allah. Ay, naku kasi to si... Nay? Wala na. Sinong may akalang magkikita tayong muli sa mundo nito? Omega na. Nakikiusap ako. Ano ba yan? Ate? Sasaktan lang yung nanay Ano ko. yan? Tingnan mo. Pagkain yan. Gusto Ano siyang itadamay. masabi niya? Bigay niya sa atin? Ano na? Grilled tomato soup at saka classic Latin burrito chicken. Makikita sa iyo. Kaaway. Maligayang pagbabalik sa aking bahay. I miss you! Meron kaming movie that we worked on. Do the honors. PBB Celebrity Collab Edition 2.0, 9:40 p.m. Dito sa part 2 ng aming masidhing anniversary episode. Ikaw, kailan mo din pinatay yung tatay ko? Paano niya haharapin ang hatol na death penalty? Ang babae sa death row. Magtulungan tayo, parang Jenny. Sino ka at anong ginagawa mo dito sa opisina? Mag-a-apply mo Pinatay niya yung tatay niya. Baka kasi gusto siyang butin. Sarcastic hit for real. Diba? Ito kasi yun. Naliligo muna ako, okay lang? After some Puisip yung mga ganyan na tatay. Ganun. Ay, wala pa po, sir. Di ba sila naisip ng anak nila? Sabi niyo mong anak re-repair mo. Yeah. Ba yun? Buti na lang talaga yung tatay ko. Siyam pa kami magkakapatid ha, puro babae. yung ex mo, Minsan katulog ako katabi ko tatay ko. Nakaganon pa ako. Depende pa rin sa tatay. Nakagantay talaga ako. Alam mo yun? Baka naman sila feelings for me. don't miss your chance to win Oo, mahirap ako 50,000 pesos magantay. mga kapuso. Yung mga tatay nga, ano, hinalik-halikan pa ang puday pag bata ka. Pagbata ka pa naman. Pag bata ka, pero pag... Abangan Yung pagbata ka, Nagulat naman ako sa'yo. hindi, yung tatay yun na... Kasi minsan, di ba, may nag-aalala, tapos yung... Di ba papulbusan yung nalilo, papulbusan. sa GMAnetwork.com. Tapos, Yung bata pa na ako bata gusto ko yung baby pa. yung bayag ng Get ready to win mga pinsan ko na ng mga baby. Yung mga baby. and win promo. Masarap ang
amuyin ng bayan. Away kayo ni Miss Pag-asin yung baby pa. Problema yun. Pero malaki ka Pagkakalilaw na. na ba ang standing nila sa isa't isa? Isisikreto natin. Bakit naman? Dahil ba kay Eros? To the moon and back. Monday to Saturday, Dito hindi 11:30 normal sa p.m. kanila yun. Pulot vendor. Hindi. Nung one time nasabi ko na, Nanay Malu, inihiwalay ang mga gulay na pwede pa sa mga gulay na bulok at di na pwedeng pakinabangan. natutulog na ako. Eyewitness. Katabi ko tatay ko, sabi ng kaibigan niya, Salamat po it's sa not normal. regalo mo. Natutulog ka katabi mo yung tatay mo. Ano ko, what? It's normal. Ang amplifier. Ano nga, pag walang yung kwarto, wala pang kwarto, yung isa lang kwarto nyo. Nahiga kayo sa isang ano. Ayusin nyo po. Dahil sa lubak-lubak, sana sira-sira. Wala yung buhay ng anak ko. Mga aksidente dahil sa lubak-lubak na daan. Sino ang dapat managot? Sa Government. Ay, naku, na ano? Na nangyayari dyan? Sa'yo, hindi kita magiging pamilya. Hindi kita kayang lukuhin. Abangan sa Wish Ko Lang ngayong Sabado, 4 p.m. May mambiyanan sa Pilipinas ng mga salbahe sa Manugang, no? May iba naman, Nakarelate si ate. Hindi ka sa Magsalbahe akin. ba manugang sa'yo? hindi naman, pero alam kong ayaw niya sa akin. Bakit naman? Kuya, ikaw yung Christmas hero namin. Sa inyo na to. Sa'yo na tayo. Bakit Tumigas na yung ulo ng anak niya. Nagsishare ng blessings. Nung nakilala. Salamat po sa pagmamalasakit. Bakit naman? Eh, hindi nakinig sa kanya eh. Uy, balita ko, bigayan na ng bonus ah. Naku, deserve mo to, Kadilkada. Narito na ang mga sulit finds na pwede mong i-check out. Sure win gift to para sa'yo or sa gamer na kakilala mo. Meet Game Console. Ano yan? May 20,000, yes, 20,000 retro games at 2 controllers na kasama to. Kaya panalo ka rin to for only 650 pesos. Loot mo na to, Kadilkada. For sure, marami na naman kayong gala. Kaya get nyo na tong Coleman 5-quart personal cooler. Portable to, but it can hold up to 6 cans. This can keep your drinks cool for 24 hours. If I marry May you, special bring offer me to pa the for you. Netherlands. From Hindi ako papalito. 1,395 pesos, Sabi niya, you can have this for Hindi na pa ako ano. 1,115 pesos na lang. paano Sulit, ko diba? naman siya nakakasiguradong gusto niya nakakasal sa kanya? Malay ko mo sa kanya. At ang sagot niya, if Ito I ang marry sagot you. dyan, Wow. Kadilkada. Yung yan naman Bilhan ako mo sa siya kanya. ng Jisoo Life Super Yeah, Mini bawa ng Turbo Fan. kilikili niyan. No tulagkit Kinakasal- feeling kilikili. pag nasa labas. Tagad-G. Dahil very portable ang Jisoo Life Tagad mo, Super tagad-G. Mini Turbo Fan. This can last up to 16 hours battery Bawa life. ng kilikili niyan. Avail this for only Siguro ba? 639 pesos. Side na to para bilhan mo si mama mo. Nako, para sa'yo naman tong gift na to. Be relieved and relaxed with Hand River Massage Gun. May 4 massage heads to for different muscle groups, kaya sure na matatanggal ang stress at pagod mo. You can get this for only 589 pesos mula sa 2,699 pesos. Check out mo na, Kadilkada. May quality So whenever you earbuds ka take na, me to the may Netherlands, if I pang-fashion ka marry pa. you, hello. Say hello to Joyshare X Buds. I'm not your These mama song. bone-conducting earbuds feature AI environmental noise cancellation at water-resistant pa. Ito rin ang my world's first premium Akala ko ba bag titignan mo charging yung- case. May 2 straps Nakita ko pang na. kasama. Ano, masarap? From the original price of Tinignan ko lang, hindi ko tinignan 1,099 lo pesos, ka. you can get this solid tip for only 949 Halika ba? pesos. Mukha Using siyang our code tomato na sauce. makikita sa inyong mga Hindi screen. naman masarap yung mga. Bilisan nyo na mag-check out at baka maubusan pa kayo. December 5 today, di ba? Batiin mo si Bulan. So, group natin. Birthday niya. Sige. Ano ba pangalan ng group natin?
Chismis. Kalimutan ko na. Ewan ko, chismis. CY Chismis. Ay, ano na lang tayo, mag-message. Bilis, oh. 1, 2, 3. Happy, ano yan? Happy birthday to you. Gano'n na lang. Sige. Hindi. Sabihin mo na lang. Hindi video. Ano, video, okay.